Hello annyeonghaseyo. Before you watch my vlog, please subscribe to my channel on YouTube and click the bell button for more videos. Thank you. Hello guys, annyeonghaseyo. It's me once again at ang lulutuin po natin ngayon ay 2-in-1 or adobong buto-buto and sinigang na buto-buto. Bagay na bagay ngayong tagulan sa Korea. Tara, umpisa na po natin lutuin. Bali gagawin po natin ngayon ay pakuluan muna mula sa pagkaka-frozen. So ayan, habang hinintay po natin kumulo ang buto-buto ay iwain po natin ang mga isasahog natin sa adobo natin at sa sinigang. Ayan, kumukulo na po. Kumukulo natin ang mga bula-bula. Dahil sabi nila, sabi ng nanay ko, ito ay mga dumi na dapat tanggalin. Ayan, kawali pong gagamitin natin para sa adobo. Yung kawaling malalim. Pinapakulo po natin ang buto-buto ay maglagay na po tayo ng mantika dito sa kabila. Lagay po ng bawang. Maglagay na rin po ng sibuyas. Ayan. Habang nilagay na po natin ng sibuyas dito ay maglagay na rin tayo ng sibuyas sa kabila. Ayan, maglagay na rin ng luya. Ayan. At total, parehas din naman may luya. Ilagay na rin natin ang luya at sili para sa sinigang. Pwede natin i-transfer ang ilang karne para sa adobo. Ayan, maglagay po tayo ng toyo or soy sauce. Ayan, lagyan po natin ng lemon. Itong kabila po, lagyan natin ng kamatis or tomatoes para sa sinigang. Then, maglagay na po tayo ng sili para sa adobo. Lagyan po natin ng konting tubig. Maglagay po tayo ng asin sa sinigang muna. Then, siguro, I think, konting-konti lang dito sa adobo. Konting-konti lang. Konting-konti. Chukom-chukom in Korean. Yan. Tapat po muna natin itong sinigang para sa kanyang pagkulo. Habang minimix natin ang adobo para maglasa ang kanyang karne. Lagyan po natin ng konting asukal para mabawasan ang pagka-asim ng adobo. Depende rin po sa inyo kung gusto nyo lagyan o hindi. Nasa sa inyo po yun. Depende sa taste ng tao. Minsan kasi ayaw ng asukal. Minsan kasi gusto ng manamis-namis. So ayan, lagyan po natin ng paminta. At dahil 2-in-1 po ito, pati yung mga gamit ko 2-in-1, itong trip niya, nilagay po muna natin dito. Habang lalagyan po natin ng gulay ang kabila. Lagyan po natin ng pechay. Lagay po natin ang sinigang mix. Ayan, buksan na po natin. Wow! Almost luto na. Ang pampahan ko, tawag po natin dito ay adobong malangi. Or almost tuyo na yung sabaw. Mas malasa, mas masarap. Ayan, dahil sobrang dami po ng ulam natin, ay pamimigay po natin sa mga kapitbahay, sa mga kinko na malapit dito. At yan ang ating recipe for tonight. Sinigang at adobo. 2-in-1.